Hi guys! For today's video, unbox natin tong L&T Express na laman niya is mga damit. So ngayon, hindi lang pala ako yung mag-unbox dito, pati din si Ate Betchay! Kilala sa Instagram na Alea! Baka nakita niya na yung profile niya po sa Instagram. Haba po ng A. Yan. Magpakita ka. So, don't forget guys to click the notification bell at mag-subscribe. Na. I-type na. Siya po yung taga-gunting ko po. Yan. Yan. Ang ganda niya. Ay, ang ganda nila. Wow! Ito po ay para kay Mami. Parang kay Lula naman ata. Yan. Ito naman kay... Kanino ata to? Kay Daddy po ata to kasi po ang laki po nito. Ito naman po ay You're such a cutie. Ay, cutie. Oh, ang ganda guys. Oh, may mga pusa-pusa pa. Ay, umiinom pa ng boba. Yan. Ay, parang kay Daddy talaga to. Pero parang pang babae naman ata. Ito pa yung partner ng isang shirt pajamas ni Mami. Ay, gagamitin namin lahat to sa pagpunta namin ng Baguio. Iilang po ako, guys. Tulad po ako, guys. Ayan. Yan. Sorry po. Yan. Baliktad. Oh, kay Daddy din po to. Dinosaurs. Let the world hear your roar. Ay, roar. Ay, roar naman. O, yan. XL ba to? Large. Ay, large. XL. Large pala po to. Ito naman po yung sa akin. Yan. Mga dinosaurs din. Ala, ito yung pinakamagandang pajama ko, guys. Ang ganda. Ang dami mga klaseng dinosaurs. Meron pang snail, oh. Oh. Yan. Anong size nito? Saan yung size nito, Ate Betchay? Ay, wala. Baka kon yan. Small. To, kay Daddy na naman to. To. Ay, naulit. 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 Ano to? Large pa rin to. Parang XL eh. Ay, naulit naman. Pero hindi to kay Daddy. Sa akin to, guys. O, tignan nyo. Ha? Ay, extra small. Oh,
fit na fit. Oh, di ba? Akin talaga to. Ikokon pa yan. Naulit din po ito. Yan. Ay, may volcanoes pa pala siya, guys. Yung volcano. Ayun. Oh. Ayan pa siya. Kala ko pizza. Yan. Yan. Ito na lang po. Ito din pala. Akin din po to. Yan, di ba? Tapos ito kay mami naman po. Ay, sa akin pa pala. Sa akin din pala po to. Ay, kay mami, di ba? Ay, sa akin pala po to. Diyan po magtatapos ang unboxing natin, guys. See you in next vlog. Bye-bye ka. Bye. Bye, guys.